Magandang araw mga subscribers. Narito ang video ng ating pagparada dito sa SM Mall of Asia South Parking Building. Ang multi-story elevated parking na ito ay konektado sa SM Department Store sa lower floors at malapit din sa SMX Convention Center at sa IKEA. Pero kung magtatagal kayo sa MOA, mas mainam mag-park dito dahil flat rate. Sa IKEA parking kasi ay may additional fee after 3 hours. So mas matipid pa rin dito sa may SM South Parking.